May taglay na halina, ang bawat pahina may pangakong sorpresa sa bawat mangbabasa. Sumama't alamin, hiwalay at ipagmasid sa bawat librong bubuklatin. Iba't ibang mundo ang mararating. Alika mo, mga tauhan kilalanin. Alika mo, bawat aral unawain. Alika mo, halika na. Alika mo, magbasa, matuto, libalin. Pangarap mong kayang abutin. Oh, bakit nakasimangot ka na naman? Eh, paano po la kanina? Nakita po ako ng mga klase ko. Kinantsawan po nila ako eh. Ang sabi nila, gawain pang babae lang daw po yung pamamalengke. Naniwala ka naman. Meron pa namang gawaing bahay na pambabae lang o kaya panlalaki lang. O basta la, sa susunod po. Pipiliin nyo na lang po yung mga ipapagawa nyo sa aking trabaho. Gawain. Gawain, trabaho. Ilang gusto ko po yung mga gawain panlalaki. Kagaya po ng pagbubuhat ng libro. Aklat. Libro, aklat. Eh, pareho lang naman po yun eh. Ilang gusto ko rin po. Ako na lang mag-aayos ng mga silang gamit dito sa bahay. Pagkukumpuni. Yun nga po, pagkukumpuni, pag-aayos. Eh, pareho lang naman po yun eh. Gawain panlalaki. O hindi ba kaya ko rin namang gawin yon? At kaya rin gawin ng nanay mo? Oo. At saka hindi ba minsan namamalengke rin ng tatay mo? Oo nga no, kahit ni tatay na magluto at maglaba. Oo, kaya nga wala naman talagang gawaing bahay na pambabae lang o kaya panlalaki lang. Katulad ng pagpupunas ng libro. Tulungan mo nga ako, pakiabot mo yon para mapunasan na yan. Malakas at maganda. Mukhang maganda tong librong to ah. Aklat. Ayon sa alamat, si Malakas at si Maganda ang unang lalaki at babae. Oh, itabi mo na to para mamaya mabasa mo. Malinis na yan. Aklat, libro. Pareho lang naman yun. Ano ba binubulong-bulong mo dyan? Eh paano lang, pag sasabihin ko libro, sasabihin niyo naman aklat. Eh pareho lang naman po na ibig sabihin yun eh. Magkasing kahulugan. May mga salita kasi na pareho ang kahulugan o magkasing kahulugan. Pareho, magkasikahulugan. Ayan na naman po kayo, Loli. Ay, sumisigaw ka na, Jomel. Pasensya na po. Paumanhin. Eh, naman eh, magkasikahulugan na naman yun eh. Pareho. Pareho ang ibig sabihin. Oo nga po. Ay, nakuli ka na nga rito. Puso mo. Eh, paano? Nakakasar po kayo eh. Oh, asap. Ngiti na, ngiti. Sus. Salitang magkasing kahulugan, magkatulad, magkapareho ang kahulugan nito. Mainam at mabuti, salbahe at masama, mabilis at maliksi, marami at sagana. Unawain, intindihin, magkasing kahulugan din. Ang problema'y suliranin, ang pasanin ay dalahin. Nababatid, nalalaman, yung handugan ay alayan. Ang buliran ay huwaran, at dapat na pamarisan. Mga halimbawa lamang yan, salitang magkasing kahulugan. Magkatulad, magkapareho ang kahulugan nito. Mga halimbawa lamang yan, salitang magkasing kahulugan. Magkatulad, magkapareho ang kahulugan nito.
La, napansin ko po dito sa libro ng Malakas at Maganda, bukod po pala sa mga salita magkasing kahulugan, ang dami rin po pala mga salita magkabaliktad ang ibig sabihin. Kagaya po ng lalaki at babae, langit at lupa, araw at gabi. Lola! Ha? Ay, oo. Ang tawag dyan, mga salitang magkaiba ng kahulugan. Magkasalungat. Ay, nako, Jomel, tanghali na pala. Ay, ikaw na munang bahala dito, ha? At ako'y magluluto muna ng panangalian natin. Jomel! Opo, La! Oh, sige. Oo, nalibang ako sa pagbabasa. Ang tigas talaga ng ulo mo. Bakit Sinabi matigas? na nga ako eh. Ako yung Lola, hindi ano mo. naman gawin yung mga nag-aaway Ako ah? yung gagawa ng mga mabibigat na gawain. Ulit malakas ka. Siyempre. Ang tigas talaga ng ulo mo. O ano? Ako kasi ayaw ako payagan. Hindi nga eh. Dapat ako Kaya yung ko naman, gumawa. nilala ko- Dapat kaya ko rin ako. naman yun eh. Kaya mo. Oo. Yung mabibigat dapat para sa akin. Ang Hindi. magagaan ang dapat Hindi. ginagawa mo. Tama! Di ba? Si Malakas at si Maganda! Bakit po kayo nag-aaway? Ay nako, ito kasi si Malakas eh. Oh, bakit ako? Ito si Maganda. Teka lang ho! Sino po ba ang una magsasalita sa inyong dalawa? Ako na mauna. Mahuli ka na. Ay nako, magkasulungat na lang kami palagi. Gusto kong matutunan ng mga gawain sa bukid. Ayaw niya akong payagan. Aba, dapat lang. Dapat ako ang gumagawa ng mabibigat na gawain. Yung magagaan ang sayo. Bakit po? Mabigat din naman na gawain yung mga gawaing bahay. Nasubukan niyo na po bang maghugas, magluto, maglaba, maglinis ng bahay at maglinis ng buong bakuran? Hindi pa. At hindi niyo na itatanong, mahusay din ako sa paghahalaman. Marami akong tanim na gulay at prutas sa aming bakuran. Talaga po? Aba, oo! Kaya nga gusto kong tulungan ng lalaking yan sa bukid eh. Abe, kung magtatrabaho ako sa bukid, paano na lang yung mga gawaing bahay? Bakit po hindi niyo na lang pagtulungan? Gandang ideya yan ah. Kung sa bagay, kung tutulungan mo ako sa mga gawaing bukid, patas lang siguro na tulungan din kita sa gawaing bahay. O sige, payag na ako. Pero, sa isang kondisyon, Ano kondisyon? tuturuan mo ako magluto. Oo ba, yun lang pala eh. Talagang gusto niyong matuto magluto? Oo, para naman may pagluto ko ng masarap na ulam tong pinakamamahal kong si Maganda. Ko talaga, malakas. Lakas mo rin bola. Ay, salamat. Nagkabati na rin kayo. Maraming salamat Maraming sa'yo. salamat sa'yo. Wala pong anuman. Jomel, magsara ka nga muna ng tindahan at nang makapananghalian na tayo. Opo, La. Dapit hapon. Alin sa mga sumusunod na salita ang kasalungat ng salitang dapit hapon? A. Takip silim. B. Hating gabi. C. Bukang liwayway. Kung ang sagot ninyo ay C. Bukang liwayway, tama kayo. Bukang liwayway nga ang kasalungat ng dapit hapon. Lumbay. Alin sa mga sumusunod na salita ang kasalungat ng lumbay? A. Lungkot. B. Saya. C. Panglaw. Kung ang sagot ninyo ay B. Saya, tama kayo. Saya ang kasalungat ng lumbay. Halalhal. Alam ba ninyo ang kasalungat ng salitang halalhal? A. Halakhak. B. Halikhik. C. Yak. Kung ang sagot ninyo ay C. Yak. Tama kayo. Ang kasalungat ng halalhal ay yak. La? Umiiyak po ba kayo? Ha? Kasi nakakalungkot itong librong binabasa ko eh.
Pilit nilang pinag-iiwalay si Sergio sa si Cecilia. Talaga po? Eh, kwento pag-ibig lang po pala yun eh. Akin na nga po yung antipara nyo. Mukhang nalalabo na po sa kakaiyak nyo. Ano ka mo? Antipara. Alam mo ba ibig sabihin ng antipara? Siyempre naman po, antipara. Kasing kahulugan ng salamin sa mata. Wala, hangalap po ba kayo sa akin, la? Oo naman. Teka. Saan mo naman nahagilap ang salitang antipara? Dito po. Di ba ang sabi niyo sa akin, pag may narinig po akong bagong salita o nabasang bagong salita, ikonsulta ko muna dito sa diksyonaryo. Aba, ang galing talaga ng apo ko Ola, sige. Ilagay mo na sa tuktok ng istante yung mga librong napunasan mo na. Taluktok po, la. Tuktok, taluktok. Pareho lang ang ibig sabihin nun. Magkasing kahulugan. Pareho, magkasing kahulugan. Pareho lang yon. La, sumisigaw po ba kayo? Pasensya na. Paumanhin. Paumanhin, pasensya. Pareho lang ang ibig sabihin nun. O ayan ha, bumubulong na ako. Pabulong, anas. Pabulong anas. Pareho lang yun eh. Magkasing kahulugan. Ay nako, oo na. Ang gulo mong kausap. Ay, magpupunas ka na doon. La, naisa ko rin kayo, no? Oo na. Basta ako magbabasa ako dito. La, tigilan niyo na po yan. Namamagana po yung mata niyo eh. Si Lola talaga po, iyak na iyak. Naalala ko, lolo ko. Eh, bakit la? Ano po ba nangyari sa kanya? Wala lang. Eh, bakit po kayo umiiyak? Nalulungkot ako eh. Ganito yung story namin eh. Si Lola, oh. Lola, nakakatakot yung storya niyo, no? Ay! Nakakatakot! Nakakaya nga eh, nakakatakot.